dami nga bunga ng sitaw. Ay, kanamit ng sitaw. Para mga bunga. Yan si Tiyo ay namitas. Ayun si tatay. Susan Rose, dito kami mabakal ko sitaw. Kay ma-adobo ako ng sitaw. Ganda dito guys. Ay, may aso pala dyan. May ido gali May ido gali Mayo ka hindi niya ko ginangkab. May ido. May ido. Hindi siya tao din ng gabi mo. Wala ko kakita. Naglabay ko daw. Mayo ka hindi sa nagangkab. Yan, adobo kong sitaw. Yan, yung patola. Gisa sa miswa. Yan, 50 pesos ito lahat guys. Bagong pitas. Diba? Yun. Fresh na fresh from the farm. Patola na bagong pitas. Fresh na fresh. Sitaw na bagong pitas. Pang adobo. Sarap. Yun guys. Sarap. Fresh from the farm. Thank you doon sa kaibigan ni tatay. 50 pesos lang to pinabayad niya sa akin. So yun. I-adobo ko yung sitaw sa atay ng manok. Meron kami dyan sa ref. Wala kasi kaming ulam, kaya ayan. Diba? Ayan guys, adobo tayo sitaw. Basta mo na bawang. Brown natin ang bawang. Lagay ko na rin sibuyas. Lagay ko na rin ang chicken cube. Tapos, sunod ko na ang atay. Kasi atay ang tawag ko sa kanya guys. Ayan. Atay ng manok. At may kunting pork. Isa muna natin. Takpan ko muna siya guys para lumambot. So ayan na siya. Takpan natin ulit. Guys, nilagay ko ng sitaw at laurel. Dahon ng laurel. Bay leaf. Tapos nilagyan ko na rin ng soy sauce. Bango. Takpan ko muna siya ulit at dagdagan ko ng water. Yan. Lagyan ko ng tubig para may sabaw nanay. Takpan ko muna siya. Ayan. Kulong-kulong siya. Lagyan natin ng magic. Magic. Sarap. Yan. Kalahati lang ng magic.
So, ayun guys, luto na ang ating adobong sitaw na fresh, bagong pitas. With atay ng manok. At konting pork. Ayan. So, ayan guys. Thank you guys sa food namin. Simpleng buhay, masaya. Thank you all for watching. Love you all. God bless all. Please subscribe my channel, SS Twins Vlog. Don't forget to like and share. Don't forget to click the notification bell para tuwing nag-upload ako ng video, manonotify po kayo. Thank you all. God bless po. Love you all. Thank you guys. Bye-bye.